mo meron sa rock formation na to? Saan ako nandun ka? Hindi ko nakita, sorry. Wala talagang mag-photo ba? Naghanap po ang daan, pataas. Ngayon ko nga doon bahal na din. Bakit kita naman ulit? Marami akong entry. Kami na, marano. Ayari na rin photo banner. Hindi ko na naman goal. Ang sama goal. Galing mo goal lang. Alalim doon, dati. Goal ko pa. Kunin mo ko na. Nakaka-oras eh. Ang itim. Rock formation. Siguro bawal banda ron. Nasa rock formation, bala tayo.